Hello, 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 hello sa mga kamix kalogs vlogs dyan. Eto na si Inday, magluluto ng chicken curry. Magluluto ako ngayon ng chicken curry. Papakita ko sa inyo kung paano ako magluto pala ng chicken curry. So, mamaya sa screen, tingnan nyo na lang kung ano yung mga ingredients na ginamit ko. No, papakita ko sa inyo yung aking manok na gagamitin. Wait lang. Ito po yung manok na gagamitin natin. Tapos ito po yung patatas at ang ating carrots. Ito naman yung ating pangsahog. At gumamit ako ng iba para sa aking sauce at lalagyan ko siya ng turmeric. Ayan, yung turmeric natin na ground turmeric. At haluan din po natin siya ng curry powder. Ayan po, yung curry powder natin. Yan, para timplado na. Hindi na tayo mahirapan pang magtimpla. Ayan po. Eto, maglalagay muna tayo ng oil para sa ating pangkotsa na bawang, sibuyas, at luya. Ayan po. So, dahil mainit ng ating mantika, isunod na natin ang ating bawang. Then ang ating sibuyas. Yan. Isunod naman natin ang ating luya. And then ang ating manok. Haluin natin.
Lagyan pa natin na siya ng konting tuyo. Ayan. Lalagyan pa natin siya ng turmeric. Ayan po. Tapos mga mix kalogs, lalagyan ko na siya ng water. Mag-add tayo ng water para doon sa pagpakulo ng chicken para mas lumambot siya bago natin ilagay yung ating carrots at saka patatas. Ito naman ang isusunod natin, ang ating curry powder. Ayan. Hindi ko na siya mini-mix kasi may sabaw na yung ano natin eh. May sabaw na po yung ating chicken. So, hindi ko na siya inano. Hindi ko na siya tinunaw sa water. Okay, sunod na natin yung ating patatas at carrots. No, malinis naman yung kamay ko. Kaya don't worry. Kasi binababad ko po siya sa tubig para hindi siya mangitim. No, yan. Ayan na siya. Isunod naman natin itong milk ko. Yan. Halo-halo din ng konti. Yan. Kung wala kayong gata, pwede naman gata. Pero kung wala kayong gata, milk na lang. Masarap din. Mas gusto ko yung milk kaysa gata. Kasi nauumay ako sa gata eh. Diba? Okay. Walaan muna natin siya ng 5 minutes. Ano siya, nagluluto. Pag, nagluluto siya, niluto niya, ang kaawis. Tapos nagtuan siya ng konti lang sa Chicken curry red milk. Tapos, pinapakain. Iba't milk. Ito po mga kamix kalog sa ating finished product na ating chicken curry. So, later, isusulat ko po dyan sa screen. Ilalagay ko po sa ating screen para makita nyo kung ano mga ingredients ang nilagay ko. Thank you sa mga nag-subscribe at like, nag-share. Babush! Jim Binosa here. Marami pong salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-subscribe ng aking channel. Thank you so much po. God bless. Ingat po tayong lahat.